Ya por buya ya kalau buya. Mày có rong khai nặng ra. Ano ba yung mga galo? Habang chimi. Tayo na lahat ganito sa so, tayo lang talas, no? Asal mo sa mga isang ko gari bay. Sagari. Asal mo. Dia orang-orang lang. Kaya ko, ukot akanay. Dapat kulungnya, kaya kasar sih. Mana kani satu ya? Kaya kasar, kulung kaya kasar. Wazana sering ya. Betul. Năm giờ cái
ya pada apa? Saya berjumpa lagi, ya bukan kita kalau